Hi! Good morning mga momshies! So, nandito na tayo ngayon sa bus dahil ano ba yan? Momshi G is going to Davao City kung saan sa Tagum po at bibisitahin ko yung aking mga half-siblings, sa aking mga sister and brother. At syempre, hindi naman ako takot pa rin naman akong bumiyahe ng mag-isa. Kaya kasama ko po ngayon ang nag-iisang may pinakamaliit na mukha, may pinakamaliit na katawan. The one and only Chere Penguin. Ay, naka-charge na ako. Ba't parang antok na antok ka naman? Lasing ako. Ayun. Sa mamaya, tingnan natin ang aming magiging biyahe. At ipakikilala ko sa inyo ang aking mga kapatid. See ya! Tagum City! Okay mga momshies, good morning, good day. As of 9 o'clock in the morning, 10 o'clock in the morning na pala, no? Nandito na kami sa Loriga bus stop. So siguro mga 2 hours na lang nandun na kami sa aming destination. So bus stop muna kami, kakain, and tingnan natin kung kakayanin. Meron pa kami pwedeng magawa dito for how many minutes. Yan yung aming bus going to Davao. Tsaka ang ganda ng mga daanan dito, malalaki. Hindi ko lang nakukuhanan yung iba kasi nga yung ibang scenery kasi gawa nga po nung natulog ako. Pero abangan nyo po kasi baka pag uwi namin from Davao going to CDO, kukuhanan ko naman yung mga magagandang lugar. So alam ko maraming nakakamiss sa inyo na umuwi ng inyong probinsya. So this time, itagala ko kayo para sa aking next vlog. Okay mga momshies, touchdown Davao City. So tingnan natin kung ano yung mga mapupuntahan namin at mga ma-experience namin ni Gwen dito sa Davao. Tsaka, syempre, imimit ko rin yung aking mga kapatid. So, let's go. Halakin na natin sila, guys. Excited siya. Meron po siya bibisitahin. Kung sino siya, kilalanin niya po. At ito na nga, nandito na kami sa pangalawang bus na sasakyan namin. Papunta naman kami sa Tagum. Kung saan doon naghihintay yung aking sister. Okay, so, mamimit din niya sila, guys. Yung aking mga kapatid mula sa aking papa. At siya, meron siyang inimit na special friend niya dito sa Tagum. So, kung sino siya, abangan niyo. So, mga momshies out there. So, nandito na kami sa bayan ng Carmen. So, almost 12 hours na kami mga biyahe ni Gwen. Ang layo pala talaga nito. Tignan natin paano namin susunod yung napakahabang biyahe. Dito na kami sa terminal nila. In fairness, malalawak yung mga daanan nila rito. Mahaba lang talaga pero bihira rin ang traffic. So maya makikita ko ni aking sister at ang aking brother. At ang good news, meron na kaming baby dito sa Davao. So, imimit ko muna sila. Habang maghahanap tayo na ibang pwede nating pasyalan dito sa Tagum. Hello? Hello? Andito kami sa Timog. Sa Timog. Sa Megas Island. Oo. Nandito kami sa mga may habal-habal.
Dito sa... Ay, kung ba ito nakaanon? Diretso pa. Okay. Andito na po yung sundo namin. So, halika, let's meet them. Mga kapatid na sina Donita at si Bako. Diyan yung kanila mama. First time ko siyang mamimit actually. Hi, tita. Hello po. Hi. Nice meeting you po. Nice meeting you po. Nice meeting you po. Nandito na ako sa ano. Dapat di oro na pala ito. Oo. Akala ko tago. Pasok mo na tayo, dali. Ayan. Ito yung sister ko. Guwapa ni. Teacherette. So wala pa siya ngayon dito kasi PhD na siya, Day. Yes. Kung ano. So wala pa siya dito kaya mamaya pa natin siya makikita kasi nasa school pa siya. Halika din. Nakita niya, nakita mo na si Makoy? Wala pa nga eh. Hindi nga po nagre-reply dito. Dali, pasok. Asan po siya? Naglakot siya. Agoy. Dito yung galina, nagluto. Dito kayo manamilitan. O kasi naano kami gawa ng truck. Nga ba yung diary? Nag-ano kasi kami sa baboy, may ano ba yung inahin. Order. Inahin, pina-AI. Tama-tama. Animal injection. Ay, yung ano. Oo, i-inject. Halika, tuloy muna kayo. Sandali lang ha. Sige May lang ano po. ako. Muna. Okay. Pasok niyo na lang yung channel. At dahil nga wala pa yung dalawa kong kapatid. Yung kapatid muna namin ni Gwen yung pupuntahan Puntahan namin. Ang ingay na nila. Baka nagutom na talaga. Ay, ito inahin mo, kuya. Or ito inahin. Oh, yan. Ayan. Yes, si Gladys. Bago kayo inahin. Hi, Didong. Si Didong nga pala. Ayan. Bakit yung iba ano? Iba, magkaiba sila ng ano, Ito, luma na to. nalahi. Ito yung mga anak nila. Matanda na. Parang gano'n Nakatatlong anak na to eh. Pare, ito. Marami na rin pala sila. Isang linggo, dalawang. Mia Mia. Hanggang taso mag-uubos. Alias. Mahal pa naman sa akin ngayon. Yung isang sako ng feeds nila, maabot na magkano? 1.7 ang isang sako. 1.780. Tapos, kada... Pero ganyan naman yung pakain niya, oh. Ha? Ganyan lang, pero mayat na ya. Surprise na. Alisin ko rin, si Alice ako eh. Pero bantayan ko lang. Kasi oras nila, at least may 10 minutes yung pakpak nilang kain ba. Bibilangan ko yan. Hindi sila pwedeng masobrahan o makulangan. Kasi pag iinom na sila ng tubig, yan, malapit na sila mabusog. Okay. Yung pala yung ano, yung pala yung mga palatandaan. Oo. Kasi yan, orasan, kailan ka nag, 24. After 10 minutes, dahan na sila yan. Taray. Kami, samantala kami, wabot kami ng 30 minutes bago mabusog. Huwag mo yung mga bakti mo bro. Ha? Huwag mo yung mga bakti mo. So, ano may date? Wala po yun po. Tapos dito sa lugar nila, ang daming tanim ng mga puno ng nyug, ng mga lubi. Tama na, lubi. Tapos dito yan, mga puno ng saging, bayabas. Ito, palubi. Yan, so nandito na tayo sa school ko sa nagtuturo yung aking sister. Kasama ko yung kanyang hubby na si Fortune. Aking bayaw. Ayun na siya, oh. Taray, oh. Mga buntis pala sila dito, oh. Ayun yung sister ko, yung naka-yellow gold. Surprise! Welcome to me. May kaibigan kong oso, si Gwen. Nasunog na ako. Mamaya na tayo mag-ano kasi ano ako ngayon eh, hindi pa ako nakapag-ayos. Tsaka, amoy pawis ba? Kanina pa kayo? Oo. Pakain na muna siya ng iba niyang anak.
doon. Ang dami, di ba? Ang dami nga eh. Wala din yung kuya mo. Hindi ko alam kung saan nagdadalag. Pero magtatayo pa rin. Kunin ko muna ba? Sige na. Dito kami sa Mawab. Davao de Oro. Sa mga nasa Davao, kita-kita na lang sa Gaisano. Hello po sa viewers. Ayan. Good evening. Shoutout po sa mga lahat ng nakikinig Bisaya namin ba? ngayon. Mga Bisaya. Bisaya. Okay, Bisaya part. Sige, mga onta. Mga onta tanan. Gabi. Shoutout po sa mga viewers. Bakan una mo ni Dorian amo ang bisita Hala. from Manila. Mo niya tarog lingkod. It's DJ.